Hey guys, good afternoon. This is me again, 1x1 Motovlog. Mag-unbox po tayo ngayon ng Evo helmet. So don't forget to like and subscribe to my channel. See ya! So guys, ito po yung nabili nating helmet sa Evo. Ang worth po nito is 3,800. So, model po nito is SVX-1. Tapos, yung color is Little Monster. Sa ganito na model po, marami po siyang available na color and design. Pero yung napili po natin is graphic type na design. So, unbox po natin. So, ito po yung laman ng box. Natin. Yan po yung laman ng box. So, may free po siya na clear lens. Ito po. Saka, ito po yung helmet itself. Oops. Tayo natin open. Ito po, may lalagayan po siya. Nakalagay, Evo. So, ito po yung design niya. Wow! Gandang-ganda ng design. So, SVX-1 na model ng Evo. Yan po. Itong model na to is graphic type. So, meron namang monocolors. For example, plain colors. So, yung mukha niya. Yan po. Little Monster. So, yung lens po niya nakalagay po is smoke lens. And then, dual visor na po siya. Open natin. Yan. Start natin yung dual visor niya. So, ito po. Dual visor. Tapos, ECE approved na po to siya. So, pumusa po to siya sa European standard. And then, yung aerodynamic vents po niya is dito po sa chin. Yan, dyan po papasok yung hangin. Then dito po sa taas. Yan po sa kabila. Then paglalabas po yung hangin is dito po. So may free spoiler na din siya. And then dito sa likod, ito po, EC approved. Tapos may ICC sticker na din siya. Then nakalagay Little Monster. So ayan po yung design niya. Dual visor na po siya. The same time, may free siyang smoke lens. Ito yung clear lens po niya. So itong smoke lens, advisable lang po ito gamitin, lalo na pag medyo maaraw. Pero pag gabi, ito po talaga yung ginagamit natin. Clear visor. Then yung foam po niya is ito po. Ganda po yung foam niya. So in-enhance na po yung foam niya. Ito. Then washable yung foam niya. Just in case na kung gusto natin laban, pwede po natin siyang laban. Natatanggal po yung foam niya dito sa chin. Ayan po, natatanggal dito. Dito. Then naka quick release yung lock po niya. Ito yung lock po niya. So, madali lang ikabit, tsaka tanggalin. So, yan po yung helmet na nabili natin worth 3,800. Ito na design. Then, may free po siya na stickers. Ano ba yun? Evo stickers. Dual visor. Ganda. So, hanggang dyan lang po. Paalam! Whoa.